In today's vlog, we will discuss our lightweight motorcycle camping gear setup. Haba nun ah. Anyway, so as we can see here, meron tayong tunnel bag. Ito ay gawa ng Immortal Motobags. And then we have our Motowolf 30-liter side pannier bags. And then yung ating top box naman, which is plastic, is from Miura and has a 45-liter capacity. Yung bag na blue na nasa taas ay ang ating 30-liter dry bag. So let's not forget na meron din tayong underseat storage capacity na 30 liters. Maya-maya, i-discuss namin ng isa-isa yung aming camping gears. So, please stay tuned. Thank you! Buti na lang. Ito, very valuable equipment is yung drone. Drone namin. Drone is, ano pa to? DJI Mini 3. Oh, 3. Ito yung DJI Mini 3. Ito yung walang sensor. Walang sensor. Pero ang kagandahan nito, ang binili ko kasi, kaya hindi yung meron siyang extrang battery na dalawa. Ito yung Fly More. Mas mataas yung capacity ng battery. So, hindi ako nag-aalangan na paglaruan yung drone ko. Tapos, ito yung kanyang mga filter. Ay, may filter. Pag masyadong maaraw, pwede mong i-adjust. So, yun. Hindi ko rin pinili yung controller na yung may, yung screen. May sarili na siyang screen. Kasi mas mahal na naman. Mas mura ito, pero mas may kasamang plus 2 batteries. Yun yung pinili ko. Mas prioritize ko yung dalawang battery, which is good naman. Good choice. Yung pag if ever mag-upgrade talaga, ito kasi walang sensor talaga yung upgrade, sensor na. Yung mga susunod na mga model may sensor na. Pag yung sa mga puno-puno, alanganin kay ayoko idikit. Ayoko dumikit. Yun lang naman talaga. Pero pag nakataas ka na sa higher altitude, walang problema. Wala ka nang tatamaan eh. Yung low altitude ang problema natin. Dito. So, susulit na rin natin. Sulit na Muntik to. nga itong mawala eh. Ay, oo. Meron yung one time, yung sa Ilocos sa Lighthouse. Ang lakas na hangin. Nung nasa ground, okay pa. Pero ang bilis kong inakyat yung drone ko, hindi ko akalain. Ang lakas na ng wind doon sa iyak ako. Yung drone, umabot na doon sa highway. Tinakbo ko kinuha ko yung sasakyan doon. Iniwan ko sila. Saan pupunta yun? Ba't kami inabol ko yung drone ko doon sa hanggang highway. Buti na lang, nahanap ko. Pa rin. Talaga kahit na anong control ko, ayaw naka-turbo na siya. Ayaw bumalik sa atin doon sa area natin. Kasi malapit yung lighthouse na yun, malapit talaga sa dagat. Yes. Kaya sobrang hangin. Tapos yun nga, lighthouse. So, ibig sabihin, nasa tuktok siya ng bundok, hill. So, talagang higher altitude na siya. Tapos, tinaas ko pa. Talagang hinangin ng malayo. Tapos, yung afternoon, binalikan ko kayo, yung mga locals doon. Sinabi, ang daming dito, nahuhulog, nawawala. Nawawalan drone. Okay. So, next sa electronics namin, yung pang video namin. Yung another, selfie stick. Selfie stick. Dalawa yung selfie stick na dala natin. Isa yan. Tapos ito actually pang sa tent. Pero pwede din, ginagamit din namin once in a while. Tapos yung tripod. Yung tripod is detachable din. Na lang.
Nililipat na lang. Ilipat dito. So, ito, carbon fiber. So, magaan. Ito lang naman, plus yung tripod, unfortunately, ginagamit namin. Tapos, ito naman, Waterproof. Waterproof. Ang gamit naming camera, ginagamit namin na yun, is yung DJI Action 4. Osmo Action 4. Insta360 X2. X2. Tapos yung drone. And then yung mga cellphone. Yan na. Yung maganda, yung sa DJI is yung low light niya talaga. Hamak maganda kaysa sa Insta. Oo. Advantage ng Insta nga, ilalagay mo lang dyan, kahit gawin mo na kaya anong gusto mong gawin, sa post-production na, sa editing, saka mo i-adjust yung point of view. Kaya 360. So, yun ang maganda doon. After nun, meron tayo yung lights natin. This one, famous na ito. Ito ang pinauso ni Pobreng Manlalakbay. Meron siyang, ayan, ilaw, spotlight. Meron siyang white light, low, white light, tapos yellow light. Actually, sinubukan lang namin to and nakukulangan tayo. Nakukulangan kami dito. Masyadong Mabilis. Mahina. Kaya bumili kami nito. Warsan. Ang kagandahan nito, pwede mong solar. Pero hindi pa namin ginagamit ang solar. Tapos makikita mo kung ilang Percentage. Tama. Ayan, 900% siya. Tapos, pwede mo din yung color temp niya. So, 6.5 puti. Tapos, ayan. Pwede mong i-adjust from white to yellow. Warm. Which is 3,500K. Yan, very warm. Pang mood lighting. Pero yan, very white. Okay? So, maganda rin to. Matagal din siya. Tumagal din yan Di ba? Hanggang, buong gabi din natin ginagamit. Tapos ito, pwede mong isabit, nakahang na ganyan. Tapos, pwede mo rin sa stick. Oo, tripod, nakadikit na ganyan. Katayo. So, very nice to. Tapos, magaan pa. Ang capacity nito, di ko na alam kung anong size ng battery nito. Nasa 4,000 ata. 4,000 milliamps. O, parang ganun. Pero, super gaan. Next, ayan. Yung tripod nito, just in case. Pero usually kasi, ito, sinasabit natin sa taas ng tent. Yung magnetic. I-clip mo lang yung clip, tapos magnet. Tapos pwede mong i-adjust yung angle. Pwedeng pag ganun yung yung ilaw niya. Pwede yung babang-baba. Pwede yung pa-side. Yan. Maganda. So, yun. Maganda. Ito. Maganda rin. Nasulit na rin natin ito. Next. Yun. So, ito. Meron kami yung mga magnet clips. Nakailan tayo nito? Magnet tsaka clips. 1, 2, 3. 3. Tapos, another flashlight. This one is Workus FC11C. FC11C kasi medyo yung ilaw niya medyo yellowish. Ang maganda dito, and then brightness, malakas. Super bright. Tapos yung battery niya maliit lang. Ito yun, ayan 18650 yung size ng battery. Tapos may dala pa akong mga extra. Kasi madami kaming flashlight actually na 18650. Na ito, tatagal pag continuous yung high power niya, nasa 3-4 hours eh. Pag yung super high, pag yung moonlight niya, meron din siyang moonlight na 1 lumen. Buong gabi hanggang umaga, pwede. Yan yung pinagkamalan ng
moon. Oo, ito yun. Na sinabit namin sa gilid. Tapos ito, meron siya Rubber. diffuser. Oo. Kasi, ayan o, mas maganda. Kasi pag, ayan, Kalat. kalat. Pero pag, diffuser, mas maganda siya. Tapos ito yung moonlight. Moonlight, 1 lumen. Which is, mas matagal siya. Very nice. Tapos ito yung flashlight, handheld, and then meron din kaming Tawag headlight ba? headlamp. Oh, Tama, headlamp. Ito ay, Trustfire. Trustfire. Same battery dito, which is 18650. Tapos, ang maganda nito, headlamp, magaan siya. Ito, nakalock kasi. Ayan. Tapos makikita mo kapag lubat na. Mag-red. Mag-red yung ulo niya. Ayan, tayo. Tapos yan, super bright din. Tapos, ang nito, ilaw nito is wide. Meron yung spot beam, hindi to spot, flood beam naman. Isabihin, wide yung ilaw niya. So, maganda to. Tapos, magaan din. Yun na naman, magaan. Very important to pag sa mga liblib yung area natin. Yung hindi yung mga commercialized camping areas. Oo. Kasi sabit mo lang sa hindi mo nahawakan yung flashlight mo. Hands-free ka. Oo, hands-free ka. Pwede mong gawin yung gusto mo. So, may ulit, diffuser. Pag mas gusto mong mas maganda yung ilaw, mas, diffused. O, yan na. Yeah. Okay? Yun. And then, wala na. Wala na. Wala na. Wala na yung laman. Last sa electronics natin is yung ating Electric fan. electric fan. This one is from Jisoo Life. Hindi ko na alam yung model niya. Sorry. Pero ito yung stand fan. Pwede mo rin isabit. Pwede rin sabit. Nakaganyan. Pwede mo rin adjust yung angle. Ang maganda nito kasi flat. Flat. Madali mong ilagay sa lagayan. Sa gamit. Sa bag natin. Hindi siya bulky. Yes, hindi bulky. Ang tinitingnan ko dati is yung ceiling bilog, fan, oo. natatanggal yung niya. Yung, Mga pakpak niya. Oo, pero bilog pa rin eh. Mahirap itago eh, bilog. Ito very flat. Next naman is shelter. Shelter. So, sa shelter natin, syempre, umpisa is yung tent. Pinaka-basic, pinaka-important yung tent natin. Now, ang tent natin is Nature Hike Hillock 6. Nature Hike Hillock 6. Ito ang kagandahan nito. Meron na siyang sariling awning. Hindi compared dun sa regular dome tents na kailangan mo pa gumamit ng trapal. Diba? Ito hindi na kailangan. Hindi na. May sarili na siyang awning na yun, lesser time para pag-set up. Di na. Saka, the same time, lesser din yung space na nasasakop natin sa camping area natin. Kasi pag yung yung trapal, lumuluwang eh. Yung footprint ng yung base camp. Sa iba, gusto nila yon. Siyempre, mas maluwang, mas may space sila. Sa atin kasi, nasanay na tayo sa maliit. Nasa kulungan lang tayo, parang ganun. Compact lahat ng gamit natin, within reach. Yung katabi lang natin, nandito lang yung mga di ba? Yung mga Diyan, yung kitchen mo, nandito yung mga ibang gamit, the rest. So, yun. Ito ang kagandahan ng Nature Hike Hillock. Hindi pa siya masyadong sikat. Pero, very useful, very waterproof. Tapos, yung maganda dito, yung natatanggal yung net niya. Yung Yung sa ilalim. tama. Yung inner net niya, pwede mong tanggalin, mas luluwang yung space. Parang yung ginawa natin last time, nung bumabagyo. Oo. Tinanggalan natin yung inner netting niya. Ito, Ginawang- inner tent.
Ginawa lang talagang tent lang na yung silungan. Yung poles niya, isi-set up mo sa labas. So, hindi yung mga usual tent na inner tent muna, di ba? Doon mo ikakabit yung pole. Tapos, saka mo ipapatong yung outer niya. Patong. Patong pa. Ito, diretso na kagad na outer. So, if ever umuulan, pwede hindi na mababasa yung sa loob niya. Kasi yung ano na labas. Easier setup talaga. Ganda. Here, nandito yung mga poles ng tent. At saka yung poles ng awning. Yan, makikita nyo. Yan yung poles ng tent. Tatlong hiwalay, ano? Tatlong hiwalay. Dalawang straight. Tapos yung isang curve. Kurba-kurba. Okay na. Tapos, ang length niya nasa 45 centimeters. Hindi ganito kahaba. No, tama. 45. Kasi itong table is 45 centimeters. So, medyo compact na. Tapos, ito naman yung sa awning. Ang ginagamit namin na yon is yung hiking stick. Hiking kasi stick. Mas magaan to. Oo. Kaysa dun yung regular na yung poles. Bakal yun eh. Tapos ito na-adjust natin. Yun, yung ang ginagawa natin doon, iuusod mo, igaganon mo. Ibebend mo pa. Ibebend mo. Pag binebend mo, yung strain ng pressure doon na siya. Naiipit siya. May point of breakage. Na yun, pag ganito na straight lang, ganyan, yun pwede mong i-adjust. Adjustable na. Ito isa, tapos, ang ginagamit pa namin yung itong selfie stick. Selfie stick. Yung ginagamit namin na yung selfie stick. Around 1.5 meters. Tamang-tama for the awning. Hindi naman kailangan yung masyado mataas. Yun nga, ang magagandahan dito, adjustable. Hindi yung, i-binibend mo ng ganun. Kasi di ba yung last time yung ginagamit natin na doon yung nababali. Doon nababali. Ito hindi. Kasi kino-connect mo lang. Tapos pag kailangan mong bawasan yung height, babaklasin mo, tatanggalin mo pa. Ito, simple lang. adjustment. Isuksok mo, ilak mo. Lock mo. Tapos, mas magaan pa. Yun. Tapos ito, at least, matagal na kaming hindi nag-hike. Hindi nagamit pa. Nagamit Na-use din. Ito, maganda dito, carbon. So, mas magaan talaga. Ito rin yung selfie stick namin, carbon din. Ito, meron pa. Ay, Kalimutan mo. Meron tayong tinatagong dyan. Yung ginawa mo ba? secret sandata. Secret. Ito. Yung mga tent pegs namin. Yung pinaghirapan niya na kiskisin, pintahan. Yung kiniskis mo to eh. Oo. Shinape mo talaga. Shinape ko, kawayan, bamboo. Tapos, papatuyuin mo. Siyempre, tapos, tawag dito, varnish. Kasi, pag binarnish mo pa ng basa, mabigat. Pag pinatuyo mo, ito ang gaan. Actually, itong mahabang to, mas mabigat pa itong aluminum stakes na kasama nung tent mismo. Ito nasa 14 grams. Ito, ang kaan Nasa 10 lang. 10 grams. Pero mas mahaba compared yung niya, haba niya, di ba? Mas mahaba. mas mahaba. Saan kagandahan nito, itong malaki? Sa sand. Hindi ka agad lulubog. Hindi mas malaki yung kakapitan mo. Mas mahaba yung kakapitan. Hindi siya matatanggal. Lalo na pag malakas ang hangin. Ito naman, mawawala pa nga eh. Kasi sa liit niya. Pag napakan mo, bumaon, wala. Tapos natanggal pa sa tali yung sabitan niya. Mahirap Wala na. natin.
Pero yung mga ganito, maganda rin naman sa lupa. Sa lupa. Kasi manipis siya. Oo. Mas madali mong ibaon. babaon. Ito kasi medyo may kailangan mo talagang Pukpukin. ipukpukin. Pero matibay pa rin. Tagal na natin gamit din to eh. Oh, Itong yes. ano, Tagal-tagal. kawayan na to. Na lang, kailangan lang dagdagan. Kasi kung minsan naiiwanan din natin. Hindi masakit sa sa bulsa. Bulsa. Hindi ka na bibili. Kasi ko lang naman, hobby ko paggawa nito. Kawayan. Kikis-kis. Ito ang wala pa akong nakitang gumagamit ng ganito. Ang kawayan talaga. Kawayan. Meron yung syempre yung mga kahoy na nakikita nila doon mismo sa site. Yun yung sila ginagamit nila. Yun yung gagawin nila. At saka nila yun. Ito, dala na natin. Dala na natin. At saka rin, dual purpose. In case na kailangan natin ng panggatong, pwede ito. Pwede. Pero syempre, ba't mo gagamitin? Madaming kahoy dyan sa Tapos pinaghirapan mo to, gagawin mo pang gatong. Okay na, madaling palitan. May project ulit. Okay. Yung ground sheet natin, dalawa. Ground sheet. Ground sheet, ito yung ground sheet, pinaka-ground sheet talaga natin. Ito is, Plastic cover ata yan eh. pinadala ng tita ko to is pang Windows. Yung insulation ng Windows. Hindi ko na tawag na dito. Basta, parang plastic cover na. Plastic cover nga. Pero malaki. Actually, kasing laki to nung tent natin. Kasing laki nga niya. Tapos ito, yung tent kasi wala talagang kasamang ground sheet. So ito, kinuha ko dun sa isa pa nating tent. Tapos ito hindi actually pang ground sheet. Ito yung pang in case na ang lakas ng ulan, yung extrang pang tabing. Pang-tabing sa gilid. Oo. Tapos pang din, yung latagan. Pang latag, pang extra lang. Pero hindi naman namin masyadong ginagamit to. Ito talagang nagamit na. Nagagamit talaga. Tapos, for the size, itong plastic is double the size of this one. Pero ito, Pinakamagaan. mas magaan pa kaysa dito. Ang lang dito, matibay din eh. Matibay. Nakailang beses natin gamit yan. Matagal na yan. Tagal na. May 10 na siguro. Oo. So, tapos na tayo sa tent. Next naman yung tulugan natin. Tulugan. Yung tulugan natin, syempre, another one from Nature Hike. Ito yung, double. Double yung size niya. Yung ginagamit namin dati, yung single-single. Single. Ang problema dun sa single-single, gumagalaw. Tapos nahuhulog ako sa gitna. Di parang wala lang ding sandalan. Higaan mo. Higaan mo. At least to, minsanan na yung mas stable yung natin, yung tent natin. Yung inner tent. Tapos ito yung pang-bomba. So meron tent, mat, sleeping pad, and then yung pang-bomba niya. Itong sleeping pad na to, meron siyang R value na 3.2. 3.2, ibig sabihin, insulated siya. Pag malamig yung ground, hindi mo masyadong mafe-feel. Pero 3.2 lang. Yung dati natin na single-single is 0 yun. Yung ginamit ko dati sa pulag, buto-buto. Although naka-sleeping pad ka na, yun nga yung pad, mataas ka nga sa ground. Pero yung hangin dun mismo sa pad, malamig. So, ang lamig pa rin ng likod ko. Kaya, mabuti pa to may insulation. Ito ang Bago, no? Bago. Pero okay naman. Hindi pa nabubutas. Hindi na sana mabutas. Hindi na mabubutas. Matibay yan. Next is yung ating kumot. Kumot. Grabe, di ba? Ang nipis ng kumot. Pero, 2 piraso na to. Din to double na hiniwa ko. Na naging 2. Sineparate ko kasi para hindi kami mag-agawan ng kumot.
Maganda ito eh. Pag nilalamig ka. Maganda yung loob niya eh. Ito. Yung mainit niya. Mainit. Saan Nakikita mo. Yan. Ito. May silver lining din siya. Katumbas nito yung mga space blanket. Yung space blanket, pero kasi aluminum na manipis. Tapos maingay. So, hindi. Hindi maingay. Oo. Yung, ewan ko, may tela siya. Tapos ito yung insulation niya sa loob. niya. Yan lang ang baon natin sa beach. Oo, sa beach. Basta hindi January, December. Wag kang pupunta sa pulag na ganito lang yung Pero pag yung usual weather natin, kahit tamang-tama umuulan lang. din. Pwede, no? Oo. Okay lang. Next is yung damit namin. Actually, tig-iisa kami ng Damit. Lagayan. lagayan ng damit. Compression bag. Maganda sa compression bag. Ganyan mo. Usually, ilan dinadala mong t-shirt? Dalawang shirt. Dalawang shirt, Dalawang shorts. Tapos, underwear. Kasya dito. Tapos Kasi medyas. medyas. Importante medyas. Lalo na pag naulanan tayo, basa. So, yan. Kasya yun dito. Tapos, i-compress mo. Maliit yung space na nakukuha niya. Mas maliit. Mas maliit. So, dalawa yan. 1 and 2. Tag-isa kami. Next is yung Towel. towel. Towel na naman. Quick dry O, towel. di ba? Maliit ulit. From Nature Hike ulit. Mahilig tayo sa Nature Hike. Ambassador na ba tayo ng Nature Hike? Hindi pa naman tayo ni sponsor. Towel. Ito. Very quick dry. Ito ang maganda. Manipis, magaan, tapos mabilis matuyo. Mabilis. Meron yung mga iba, medyo mas makapal, Matagal. mabigat din. Ito talaga yung lightest na ano natin. Tapos, ang liit ng lalagyan niya. Ito malaki ng konti. Diyan. Yan. Pero same Same material. Yan. Diyan yan. Yan. Tapos ito, toiletries. Toiletries. Toiletries from Decathlon, 4 class. Dito lahat. Toothbrush, toothpaste, sabon, shampoo, conditioner. Siyempre, yung mga anik-anik. May, dito? Nail cutter. Maganda dito, naka-segregate. Magaan siya. Tapos pwede mong isabit. Ayan. Gaan. Kasi pa-fold mo lang around. Tapos maliit lang, niya. Oo. Yung space na nakukuha niya. Maliit lang. So, kasama sa clothing is yung raincoat. Raincoat. This one is from Motowool. Ano ata to? Version 4? 4 or 5? 5 na ba to? Hindi ko Ayan. alam. Basta, so far, ito yung the best na. Kahit na lakas ng ulan, okay. Kahit yung pants niya, maganda din. May zipper siya dito sa may baba. So, mas madali mong isuksok pag kahit na mayroon kang boots or shoes. Mas madali. Tapos, ito, slippers. Usual slippers namin. Hindi namin kinakalimutan to. Mahirap ng maglakad-lakad ng nakapaa, naka-boots. Kung rin nasa camp ka. Boots kasi ang gamit namin, hindi yung regular shoes. Yung boots for added safety. Okay, so madami na akong hawak dito. Usual naman, extra tali para sa tent at saka pang sampayan ng damit, ng basang damit. Ito naman, waterproof bag. Ito, galing Decathlon din. Malaki-laki. Usually kasi pag nagbi-beach, may basang damit. So, lagay namin dito, as in waterproof siya. Sim-sealed. Nakikita nyo, sim-sealed siya. So, hindi talaga napapasukan ng tubig, hindi rin lumalabas ng tubig dito. Kahit na yung basang-basa yung damit natin, ilagay natin dito sa bag, tapos ilagay natin ulit dun sa
Dry bag. Dry bag natin. Hindi na Hindi babasa. nababasa. So, ganda yan. Tapos, unan. Dalawang Unan. inflatable unan. Ano lang, yung basic, regular. Dati bumili ako yung sophisticated na unan. Nabutas din lang, sayang lang. Ito magkano, libre dun sa yung mga malalaki inflatable bed. Oo. Yun. Best Buy ata. Libre. Or kung gusto bibili, ito atang malaki na bili, 50. Ito, mga. Oo, 50. Ito yung libre, ito yung 50 pesos. Tapos, payong. Payong. In case may kailangan mong lumabas sa tent na umuulan. Pwede yan. Kailangan, hindi ka mabasa. And then, yung mahiwagang, Salbabida ko! Ang aking tagaligtas. hindi kasi marunong lumangoy yung isa. Hindi nga marunong. Yung gustong-gusto niya sa tubig, hindi marunong lumangoy. So, Kaya kailangan nga. ng salbabida. Ito ang nagsisave ng buhay ko. Salbabida. Para ma-enjoy mo yung beach. Yung water, yung ilog, yung river, yung Oopsie! Okay. Nature hike. Kitchen bag. kitchen bag naman tayo. First, mahiwagang baliwag. Palibasa, ilang taon na yan eh. Oo. Ang una, knife. Yan. Yan yung panghiwa ng mga karne at mga gulay-gulay. Ito. Next. Sandok. Yan. Diyan ka sa gilid. Tong. Dalawang tong gamit namin. Yung isa pot holder din. Oo. Pot holder. Kasi ito, pang-ipit sa uling. Okay. Ito. A lighter. Tapos may sabitan. Pwede mo isabit dito sa gilid ng lamisahan. Okay. Tama. Tapos, hasaan. Sharpener, knife Sharpener. sharpener. Kasi, Last time, mapurol yung kutsilyo namin. nahirapan na mag-iwan ng karni. Siyam-siyam tuloy na tapos. And, spoon and fork. Yan ang laman ng mahiwagang baliwag. Condiments. Yan. Diyan na lahat ng condiments namin. Ito nakita pa yan eh. May naglo-vlog. Ito ang gamit niya. Pero yung sa kanya kasi nakadikit, naka-tape lahat. Isahan, isang ito, hiniwalay ko. Tapos ito ang na-pick up ko kay Direk. Noon pa yung mga una pa niyang mga vlog. Nakita ko na siyang ganito yung ginagamit niya. Maliliit. Yung sinubukan natin yung nature hike na yung malalaki, masyadong bulky. Kasi hindi naman tingnan nyo hindi naman puno lahat. Yun, ang daming laman, tapos hindi mo naman gagamitin. Sayang lang yung weight niya. Mabigat. Yan. Tamang-tama lang yung niya. Yung lakalaki niya. Next, stove. Yan. Itong stove natin, one of the first stove na ginagamit natin. Ito pa yung nagbabike pa tayo nito, diba? Nagbabike pa tayo niyan. 2020? Around that time. Tapos ang kagandahan nito kasi, malaki. Malapad siya. Na yung maganda pang saing at pang prito. Compare natin yung isa pa nating stove. Compare ko ang stove. Ito. Yan. Ito is very efficient. Camping moon naman to. Ito, hindi ko alam. Bliksada ata yung tatak niya. Matagal na hindi ko na kabisado. Ito, bago-bago pa lang. Yan yung ayaw niya sa akin. Sabihin kung magkano yung price. Lang to.
Mura lang. Mura lang. Oh. Ito, Camping Moon stove. Nakalagay naman siya. Camping Moon. Here. Ito, although, compare mo naman, halos half the size. Pero ito, very fuel efficient. Kaya maganda pag magbo-boil. Oo. O, simmer, boil, ganun. Ito, ang ginagamit natin. Yung pangkape-kape natin ito. Kasi mabilis, Mabilis, mas kumulo. kumulo. Yan. Pero pag magsasaing ka, ito. Oo. Di ba? Kasi nakakalat yung apoy niya. Pag Oh. ito, sa gitna ng luto. Pero yung sa mga gilid, hilaw hilaw. pa. Mata. Oo, mata. Okay. Okay. Cup. Ito yung libre ng EcoFlow. EcoFlow. Yung power station. power station. Yan yung pangkapi ko. Siya lang ang may baso. Ako wala. Yung ginagamit kong baso yung yun. Yung tawag nila. Yung lutuan. Oh, kaldero. Kaldero. Yun na yung pinag-iinuman ko. At least space saver. Okay. Tapos ito pala, Mm. yung ating Sandok. sandok na iwan. Yan. Oh, di ba? Tawag doon? Folding. Fold. Space saver. Next. Yan, para saan yan? Panghukay. Okay na. Alam mo na kung nag-gems ka. Doon sa mga buhangin or Sa doon sa liblib na liblib na lugar. At saka pag umuulan, Pag umuulan. ito yung pang sa gilid ng Sa gilid. tent, di ba? Para hindi yung tubig, yung pumasok yung tubig. Maglalagay ka ng ditch. Parang kanal niya. Pang-kanal, yes. Pang-kanal. Tapos, most importantly, panghukay. Panghukay. Alam nyo na yon, panghukay. Meron pa? Meron pa. Alam pa na Ito. dyan. Ay, ano to? Yung Fire starter. fire starter. Ito, fire starter. Napasok pa nga ako dyan eh. Ito, bago lang na binili. Ayaw niya atang gamitin. Mas gusto pa rin niya talaga yung petroleum jelly. Mas gusto ko pa yun. Last. Yung ito. Windscreen. Screen. Okay. Ito, maganda. Very... Maganda dito sa sa table. Kasi yung butas-butas, pwede mo isuk-suk to, ito. Oh, lumulusot. Umulusot, Hindi ilak mo siya- lang siya. Dito. Pinagagalaw yan. Hindi na siya gagalaw. Hindi siya hangin. Tutumba. Yan. Okay. Yun, ang naman ng kitchen bag. Okay. Next. Plastic ng naman niya ay ito. May katol. Tapos ito, pang Fuel saver. fuel saver. At the same time, ang pinaka-purpose niyan, para makita natin yung apoy dun sa burner. Kasi lalo na pag maaraw, natin nakikita kung Hindi malakas nakikita yung, or mahina. Yan ang problema natin. Okay. Ay, ihawan. Ihawan. Yeah. Ihawan, wood stove. Nalinisan na ng unti. Nakis-kis ko na ng sandpaper. Ito ay, to? Hindi stainless steel. Stainless steel. Stainless talaga, kaya mabigat. Ito mabigat talaga sa natin. So, pero worth it naman. Kasi dito rin tayo nagbo-bonfire. Oh. Lalo na pagbasa yung lupa. Mahirap magsiga. Better dito na lang. Tapos di naman natin kailangan yung malaking bonfire. Pero kung nasa dagat tayo, Maghukay na lang. maghukay na lang. Madali Buhangin. lang.
Ang ano lang dito, ang disadvantage, yun din, maliit. So, yung kahoy na gagamitin mo, Kaunti lang. maliit. Konti lang, paunti-unti, saka maliit. Sibo pa. Yun naman yung masaya dun, yung magpuputol-putol ka. Ang mga kahoy-kahoy. Nalalagari ka. Yan. Yan. Pwede naman ihaw. Okay? Ihawan. Ito yung sa... Tawag na to? Windscreen. Windscreen. Tapos patungan mo Patunganan. rin. Pag naghuhugas ka, basta additional patungan. Patungan. Windscreen. Tapos, ito. Taladanan. Dalawa. Yung isa, Yung isa pamaypay. oo. Mahirap magsigaw ng apoy kung walang pamaypay. Hanap ka talaga ng pangpapaypay ng kung ano no. Tawag nito ay Jerrycan. jerrycan. Jerrycan ng Decathlon. Basta lagayan ng tubig. Yun ang alam ko. Ang gaya pang salok ng tubig. Hindi yan inom yan na. Hindi natin ginagamit yan. For dirty water lang yan. Panghugas-hugas. Yan. Ito, mas maganda to kasi maluwang-luwang yung niya, Ito? bibig niya. Bibig niya. Tapos pwede mong ipatong. Meron yung last time yung ginagamit natin yung isasamit mo talaga. Tapos ang daling nabutas yun eh. Na, di ba, umano lang dun sa puno. Puno sa gilid O niya. nabutas na agad. At least to medyo makapal-kapal. Okay. Ito yung mga kaldero namin. Buksan natin. Anong Dami-daming kaldero kaldero. sa English? Kwanta? Rice cooker? Hindi naman. Basta kaldero. Nawawala sa isip ko. May nakalagay na panghugas namin. Sa mga plato. Ito ang ginagamit namin pangluto ng rice. Kasi dito, perfect yung kanin namin. Palagi. Palagi. Kasi makapal yung Ito. ilalim niya. Yung ilalim niya. Compare dito sa mga ito. Manipis to kasi. Although, magaan nga. Magaan. Super gaan. Pero kailangan pag magluluto ka dyan, may skill. Pinalitan namin yung aluminum kasi nagbabatik-batik na eh. May pitting. Yung siguro sa salt water. Nagbubutas-butas. Oo. Matagal na rin yun. Yun, 2020. Hindi nag-hike pa tayo nun. 2018, 2017. Nag-hype pa tayo nun. Tagal na rin yun. Sulit na yun. Sulit. So, here, Pinalitan. nandito yung isa naming butane. Na para space saving na. May tissue para hindi maingay. So, dalawa yung pots namin. Yun ang tawag, pot. Pots and pan. Basta sa antak kaldero. Ito yung plato namin. Yung pinakailalim niya. Dalawang plato, dalawang pots, dalawang pan. Pwede ka. Ito, yung plato, mas makapal kaysa dito. Kaya actually, itong ginagamit namin pang prito. Pang-prito. Ang prito ng Itlog. or pangluto ng pancake. Yan. Sa Mas makapal-kapal. Mas maganda. So, pag ito ang ginagamit namin pang luto, ito na yung ginagamit namin plato. Plato. Di multi-purpose. Diba? Sa dami nito, isang lagayan lang. Nasubukan na natin ang aluminum, meron din yung stainless. Yung stainless, mabigat. Mabigat. Ang bigat, tapos ganun din natutugtog din lang. Parang ang ganito, titanium. Ito, magaan talaga. Compare, mas magaan ng konti kaysa aluminum. Pero yun nga, yung aluminum
may Bubutas-butas. bubutas-butas na. Saan? Ito yung aming maliit na refrigerator. Insulated mug. Installation mug. Ano yan? Para nasa 1 liter ata to. Tamang-tama for 1 meal. 1 meal na karne. O, 1 meal na karne. Yan, maganda niyan. Leak-proof. Di ba pag lumalambot yung karne, magbabasa. Hanggang dito lang. Pero mas maganda, kapag ilagay mo yung karne, malamig-lamig. As in yellow. Ang ginagawa ko, ito mismo nilalagay ko sa freezer. Tinatanggal ko yung takip. Ito mismo. Kasama na yung karne, nalagay ko sa freezer. Di super lamig. At saka nagfo-form yung meat sa loob. Kasi pag matigas yung meat, tas ilalagay mo dyan, hindi pumapasok. Ay, correct. Yan ang maganda dyan. Saan mo nakita ito? Hindi ko na alam. Basta may vlogger na nakita ko. Yan ang ginagamit nila. Ito. Tubig. Bottle water. Tubig. Dalawa. Ang water capacity namin is ito 1 liter 2 liters na, tapos yung hawak mo ito 2 liters, so that's 4, tapos 5, 10. So 14 liters, 15 liters give or take. Tamang-tama lang sa atin. Pangsaing. Pangsaing, ganyan. Tapos water, papunta and pabalik. Kahit na pag yung mainit na mainit, pag nasa tayo. Nasa dagat. Okay lang Lalo na pag umuulan, less water ang naiinom namin. Kasi hindi masyado mainit eh. May naiiwan pa tayong isang lagayan. Pero mabuti ng madami. Ito, nilalagay natin sa upuan ng motor. So, water natin around 14 liters, 14 kilos equivalent. Parang kalahating galon na. Oo. Tama. Dinadala natin na tubig. Yan ang mabigat nating dala actually, tubig. Pero, kaysa kung minsan wala tayong mapagbilihan nasa liblib tayo, wala tayong mapagbilihan ng tubig. Wala. Problema natin. Mas maganda may dala ka na talagang May tubig. dala na. So, for yan, pwede for 2 days, 1 night. 2 days and 1 night. Pag tatagal pa tayo, kailangan natin Additional. Oo, additional pa ulit. Kagandahan dito, punta ka, mabigat yung laman ng motor mo, pagbalik mo, wala na. O, di ba ganyan Tapos na? pwede mo itupi. Yung space na kinain yan, pwede mo lagyan ng pasalubong. Oo. Parang bumibili din tayong pasalubong. Ayan. Next is yung ating miscellaneous. Miscellaneous. Miscellaneous natin, it is yung water bucket. 20 liters. Itong water bucket is multi-purpose. Pwedeng paglagyan ng mga tubig. Yung mga gamit namin actually na nasa upuan, Pwede ilagay dito. dito namin nilalagay. Diba? Ito yung gamit na sa loob ng upo. Yung under seat natin. Diyan ang so, ito yung other bag natin. Okay? So, another is very important. Incense. Malamok. Malamok sa mga pinupuntahan namin. So, ito naman is very helpful. Effective. Tapos, first aid. First aid. First aid natin, usual, meron tayong alcohol, meron tayong mga pangdikit, tape, meron band-aids, may mga panggupit, lighter. Hindi lang first aid to, pang emergency kit actually, hindi lang first aid. So, pero more on first aid. Iba-iba yun nandyan. Okay? Okay ko na. Hindi mo na tinapon. Hindi na. Last is yung ating pang bushcraft ko, no? Bushcraft. Bushcraft. Ito yung ating Lagari. Lagari, Pocket Boy, Silky.
Silky. Silky Pocket Boy 130. So, ito is very light, pero very capable. Napakatalim. Kung ano-ano na yung... Naputol mo dyan. kung saan. Kawayan, yung matigas na kahoy. Ano bang... hindi ko Ewan ko alam. ba anong kahoy yun. Pero hardwood yun eh. Mm. Pero yan, very effective. Maliit, pero very effective. Tapos magaan pa siya. Made in Japan. Made in Japan. Gandang ano. Next is yung ating New. hindi pa masyadong nabinyagan, ating Knife. Morocniv Garber. Yan. Meron na kami actually yung isa pa, yung orange knife. Morocniv din yun. Mora Companion. Yun, matagal na rin yun. Ilang years na rin yun. So, naisipan ko mag-upgrade since Christmas na yun. Regalo ko sa sarili ko. Ito, mas makapal kaysa doon sa dati. Tapos, solid siya. Full tang. Ang tawag dyan, full tang. Yung bakal niya hanggang sa dulo. So, ito, pwede yung pang-pok-pok. Yan na yung ano. Ito na yung pang-pok-pok ko. niya. Oo. Tsaka yun, mas capable siya. Mas heavy duty. Heavy duty. Pero mabigat din. Yun din ang disadvantage niya. Mas mabigat. Ang maganda dito, yung case niya is either way, pwede mong isuksok. Yung companion, isang side lang. Tapos yung companion, ang kagandahan naman doon, magaan siya. Tapos, yung belt loop niya. Mabilis lang isuksok sa pants. Sa pants mo, kahit shorts mo, i-clip mo lang. Ano. Kasi si Roda ang laging gumagamit nun. Kasi siya yung laging nasa kitchen. Siya ang tagahiwa. So, sakit. Tapos, actually, paggabi, katabi niya, nandito pa rin sa niya. Sa gilid. Oo. Yun ang security blanket niya. Yun. And, for safety din namin, meron siya nun. Tapos, meron kaming taser na hawak, na dala. So, dalawa, actually. Yung knife, taser, and then yung flashlight namin na super lakas. Super bright. Alam naman, hindi naman talaga 100%, pero pang rin namin, pampalubag loob. Okay, next is yung iyong... Itak. Itak ba yan? Yes. Di ba ang itak ay axe? Hindi, itak. Barang. Barang yung axe. Hindi. Wasay yung axe. Wasay yung axe. Ito itak. Itak. Barang. Oh. Itak ang tawag ko dito. Sa inyo, ano bang tawag sa inyo ito? Ito. Ano ba yan? Tawag nyo dito? Is itak, wasay, barang. Barang sa Pangasinan. Sa akin kasi, ang tawag ko dito, barang. Barang. Tapos yung itak, yun yung axe. Ang itak sa amin, yung axe. Hindi, ito. yan. Tapos yung axe. Axe. Wasay. Wasay. Anyway, so... Sulit din to. Super kapalo. Yan ang sandatan niya. Silky nata. Made in Japan. Made in Japan. Sulit. Ito ang aking armas. Ito rin, yung bakal niya hanggang dulo, pwede mo tanggalin yung, yung rubber niya. So, tapos yung fairly lightweight, compare mo sa axe. Kasi yung axe is mabigat. Yung mga nabibenta dito sa atin is mabigat talaga. Yung mga ulo nila. Oo, ang bigat. Yung ulo pa lang nila, yung pinakamaliit, nasa 600 na, 600 grams. Tapos paano pa yung hawakan niya? Halos more than 1 kilo yung yung ganun. Tapos mahaba. Yun din ang problema, mahaba. Yung pinakamaikli na usual na nabibili natin dito is mahaba and then mabigat. So ito, mas saktong maliit, mahaba. sakto lang. Tapos, na talaga. Solid. Oo. Ito ang para kay Roda. Tapos maganda dito, meron din siyang case. Pwede mo ilagay sa belt. Belt. Yan.
Wala nga lang siyang Clip. clip. Pero pwede sa belt. Pero okay lang. Very secure naman siya. Ay, nakalimutan natin is yung upuan natin. Dalawang upuan and then yung Isang table. table natin. Mountain hiker. Mountain Maker. Ito rin new purchase. Ang ayaw, ito ang pinili natin kasi maliit yung packing size niya. Ito lang ang ano niya, yung size. Kasi Size. pag yung usual na folding table, yung aluminum, mahaba eh. Yung pag tinutupi mo, yung ganitong size na, mahaba pag Parang ganito kahaba tinatago. ata eh. Oo, Ito. yung pag-fold niya ganito. Instead na pa ganito. So, mahirap itago. Mas bulky. Ito, mas compact siya. Compact. At the same time, mas magaan. Kaysa doon sa nafu-fold. Pero, ingat-ingat lang at Magalawgaw. manggiw-giw. Nagshi-shake-shake. Pero, ano naman, useful. Still very... Tapos, meron pang sabitan dito sa Gilid. gilid. Okay? Let's hit. Thank you sa panonood. Yes, And thank you sa mga bagong subscribers. Yeah. And hopefully, yung mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na rin. Yung mga videos na ginagawa namin is primarily para meron kaming memories, Yes. mabalik-balikan. Kasi, honestly, kung hindi namin, wala tayong record. Parang documentation, Oo, ganun. nakakalimutan na natin. So, yun. Primarily, yun yung purpose. And then, nag-enjoy naman kaming mag-edit-edit. Tapos, ganito na, namin na, uy, gusto din pala nila yung edit namin. So, nakakataba ng puso. Kaka-excite. Nakaka-excite din. Pag, uy, mayroon kaming bagong subscribers. Uy, dumadami views namin. Anyway, hopefully, sa mga susunod na uploads namin, na-enjoy Mas- nyo pa. And then, i-improve din namin yung editing namin. And then, yung mga pupuntahan namin, bago, Hanap ng bago. As long as meron time. Yes. Yeah. Yung time lang. Problema. Once in a while. Thank you. Thank you!